oras na naman para matuto. Kaya sabay-sabay tayong matuto ngayong araw. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! Sino kaya ang ating on-the-go contestant for today? Ano ang pangalan mo? Mariean po. Marian. Ilang taon na si Marian? 9 years old na. 9 years old. Ano ang favorite subject mo? English. English, aba. Masipag ka ba mag-aral? Unti lang. Auntie lang, pero at least, di ba? Magaling dahil nasa first section. O sige, roll mo na ang dice. Dahil science ang iyong nabunot na category, bunot ka na ng iyong question. Okay. Marian, go ka na bang mag-knowledge on the go? Go na! Go na! Ito ang question ko para sa'yo, Marian. What kind of change takes place when you boil an egg? Letter A, chemical change. Letter B, physical change. Letter C, natural change. Or letter D, proper change. Letter C, natural change. Ang tamang sagot, Marian, ay letter A. Chemical change. Okay lang yan, okay lang yan. Alam mo ba, Marian? A chemical change produces a new substance which can no longer be brought back to its original form. Kahit hindi mo nakuha ang tamang sagot, Marian, meron kang gift mula sa Knowledge on the Go. Thank you. Congratulations! Kahit hindi mo niya nakuha ang correct answer, okay lang yan kasi sabi nga nila, success comes from our failures. Kaya samahan niyo ulit ako next time para sa isa ulit na Knowledge on the Go!